naman kata, pero di natin na yan. Ni. Ma! Yaw mo man, Aji Tols! Bakit kaya? Ay, nagkalasing. Sige na! Maligdarag kaya? Yan, tigas din nga galgalad na may ating nga tao. Payawat lang miki. Sumsumron sa man nga hindi ko ano. Niya, kasungsungit lakit niya. Di mala tartarimaan ini. Kasungsungit. Unas naman lati kuan. Motorin. Ayaw mo man aji ikot ta, garod. Ma, yawat mo na aji pagpasiling di motor. Bakit kaya? La, Bakit kaya? hindi man kaya tayo. Yan. Galas na talaga di style mo basta. Mata darami dikyat ano may ayot ni bakit? Bukon. Kasi ti rami din yaw. Tapno may ayo yun ni bakit? Pintasin nyo isuna. Kasi ti rami din tayo kakapsat. Kita yatoy. Lagi tayo tinay. Tinay. Nagsadot tumingin niya ibabaw. Nagsadot tumingin ibabaw niya hindi wag. Ikaw. Basta tarabi din tayo. Mapanggayin di dalikan, di pula-pula video lang sa nay. Sila kalag damdami dito ko. Nakamisot aja iso nga mapanday man nasigan. Kitain nyo ni Bakit. Iso ata niya ako. Nakamisug-sug. Nakamisuot. Madi may drawing juro pa na. Kasla tay ko nga kakapsat. Kasla jay nagtaya ti waiting ki kwa. Karot lang nga rodain. Nasahod pa ay. Tay. Kapang ko asigan ni Bakit. Kay Bakit na ti problema. Amta nakamisuot na may. Di lukat naman kasi dati ilaw ta. Naku daw. Kaya nakamisot ka, kaya na problema. May problema? Ha? Ano Okay. yung problema? Ano problema? Umit mo ko naman kanya. Nagguwapo na mate. Nagpintas ka. Nagswerte ka pa yung nga nakaasawa kanya. Nagdamok basit ti kuha. Trabaho. Oh. Ay sa, ti trabaho, tagabantay na. So nga naswerte ka, nakapinpintas ka nga ron, nay. Nakatangos tagong bakit. Masadig ka man, day. Masadig ka. Ang sakit pisit agong. So nga ron, bakit? Lalalo ka ma-stress. Bakit? No, pampanunod yung ti problema. Ni, sa akin dagiti kabkabel mo, tinti ko, yung tirupa mo, di ba? Ano kabkabel mo? May rai, di ba? Mayra eh. Ay, ano kabkabel mo? Ang kabil ko. Ay, peeling lotion. Ay, sumila nakapimpintas ka ba kay? Naka-cute ka. Tapos, dapat kalit mo nga rin ni Atamanti. Gusto ko lang. Pag nang takal, di ba? Ala, nag-cute niyo ba kay? Magbulbultik man, dambraman. Among bakit? Ano lang madi lang naganan. Ano lang gwardiya ta amok nga trabaho bakit? Ano? Ang damit amok basit nga architect. Architect? Win! Ay! Baka Arctic. Haan bakit? Aman. Architect. Arctic. Architect na bakit? Arctic. Architect. Arctic. Bakit? Ang damo kong architect. Arctic garo. Nyakit eh. Kapinpindas ka pa kini. Kami madum kami aminin Arctic. Oo, na-artik na kun. Ngayon nagpaiso bakit?
Nagpintas ka nga talaga. Mang bulbultit ka man. Hanga di mang bulbulte, nagpintas ni bakit ko na Na, ori kumita ka ti pasay, ori kumita ka ti pasay niya kastanay. Pintas ka nakakinkinis, nagitar po kung bakit. Ori kumita ka di pakastawit ta banger. Isula iso bakit. Tsak mo no, ano na kain inlabak kanyam. Ano tang bulbultit? Haang mang bulbulte. Nakinan mo. Awan! Nagsimpit ka nga rin kay amin nga baon ko kay panay nga matik kaya panay nga majaklat ta kaya Dapat baka ungit ka, may kasta, mang bulbultit ka. nagsimpit ka nga raw nakita mo yung nakapinpintas ka na kagumatang merinda punta ka rin Ano nga rodang? isor mo ang kakadaan dyan ta dyan kantinan ta kumatang Ano din? punta ka rin Di ka lamang libre. uy punta ka rin kan? Ano kayo mo merinda ba kahit? Ha? Kita lang kami na. Punta ka rin Ano din? Par, bakit ako? Nalipatan, chinelas ka, umuna ka lang tadyay na. Nakabalis na nilang nakalsa. Babay niyo sumama kung kumatang dyan.